Ano? Hindi tayo umagkat ng isip dito. Naklakan din kami. Magtulak sila. Ang sakay sa ang gawin na yung daanan. Natambakan na siya. Doon yung dagat. Yan yung dagat. Lapit na itong gawin, no? May mga panambak na sila. May panambak na sila ng lupa. Gagawin natin, simulan na, malapit na. Ayun, no? Dagat. Maganda na yung daan, no? Maganda. Ano yung mga nakatira dito, may mga business. Oo, siguro. Ayun, Dagat! ayun o, dagat o. Dagat! Wow, hindi ko maalam. Asam. Ay, saan? Patay lang sa tao. Patay lang sa makukulit. Walang bantay, walang bantay. Walang bantay. Kotse, may kotse pa. Yun, dagat, low tide. May nag-camping pa dito. Yun guys, nasa Tumok na kami. Tumok Beach. Ganda dito. Daanan pa dun. Libre pa dito guys. Pag gumanda na yung daan dito, siguro magkakaroon na na entrance. May hanggang beach dun. Yung daanan. Jay, ano yung dala mo? Pagkain. Pagkain. Wow! Dagat! Wow, dagat! Kunin natin yun, oh. Doon sana, oh. Terlen. Diyan, kaya na, Terlen. Kuminis na siya, oh. Dati hindi ganito to, eh. Ayun, oh, may bahay-bahay. Ay, may pagpatungan. Doon tayo, Mang. Doon, oh. Mayroon lang isa. Ayan, oh.
Baka ano ng ano yan, yung pang mangingisda. Dati yung nag-aaragan dito. Ayan eh. Hindi ba yan? May isa? Ay, siya na lang. Pero maganda dito. Alan? Eh, tumaas ng tubig agad. Uy, tumaas, high tide. Kabaro-baro agad na. Ay, yung papak mo. Hindi mo naggatang nga ng spring. Sayang yung drone ko. Hindi na ano. Padalpak na. Diba? Hindi, gano'n yun o. Malamig pa yung tubig. Oh, lamig. Uy, malamig pa. Ay, naku. Malamig pa rin. Up, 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 up. Guys, oh. Kaya ka na maligo. Lalulang. Sariwa. Kainin ko na. Pwede ba? Kainin ko na. Kakain. Wala naman tao eh. Wala naman tao. Yung galing to dun, oh. Kainin ko na. Kainin mo. Hugasan pa yan. Hugasan pa ba? Hindi. Okay na kain niya. Ako kainin ko. Pinatapusan niya ng mangga na sarap yan. Ang bako. Sarap. May bato pa. Iyak. Iyak po. Ana, yak-yak ka na. Doon ka dapat dito. Tao guys. Malamig. Malamig.
Mang, tawag ka, Mang. Mang. Tawag si Mama. Mang, tawag ka, Mang. Ni Jong. Uwi ka. Yung kami, makikasi ko, nagdakos sa narakwan. Gabawang lang. Sige. Ito kinukuha namin. Ayan. Paano ba manguha yun? Ayun, no? Ito. Mababaw? Ay, mababaw. Ito. Uy! Uy, lakas! Ito. Ganito lang daw ang kukunin. Yung babaw. Tapos ito, itatapon para tumubo ulit. Ayun, no? Yung puti lang. Uy, ang dami pa dito. Palulang. Uy. Ito, kinakain ba to? Tayo, dito. Ay, puro ano dito. Diyan lang yung may ano, malalim na parte, diyan banda. Dito lang tayo, no? Yung beach. Pakita tayo ng Coast Guard. Ito kaya kinakain? Kinakain ba? Kinakain ba to? Lakas ng alon. Pwede na to para hindi mabuta pag ito, meron pala dito. Ito, meron pa. Kay babaw lang daw. Ayan. Malabo ba? Parang malabo. Wala ka dyan.
No. Bakit nang nakuha mo? Maganda yan, no? Maputi. Ganda, oh. Huwag mo bunutin lang. Kunin mo na yung nasa ibabaw lang. Ha? Ninag, hahay. Ay. Ito mga.
dito malalim. Sabi sa plastic yun. Tanda naman yung puti mo. May isa. Sana malakas. Nagatuod lang. Naliligo na nga ako, baka na ako. Hi! Hi! Aki, tantubig kita mali.
sila din. Init pa ng shed. Ito na yung nasa gitna. Ay, yung luto na ang isa. Init pa rin na siya. Sabaw. Sarap. Okay ba dito? Hindi. Sal na ako. Tira mo nga ako.
Bye-bye. Ala, Jay. Jay, ala. Bye-bye. Bye-bye, sir. Bye-bye. Ano yan? Bro! Ala. Ala, bye-bye. Galing na. Ala!